Sa ulo ng mga nagbabagang balita, 3 patay, 5 sugatan sa pagsalpok ng isang bus sa puno sa Pugo, La Union. Mga turista, patuloy ang pagdagsa sa Baguio City kahit tapos na ang holiday break. Mall voters registration binuksan na sa Baguio City. Dagdag 2 pisong singil sa kada litro ng produktong petrolyo, epektibo na ngayong araw. Naimbag nga malam Amianan, Luzon. Narito na ang may init at bagong mga balita. Epektibo na ngayong araw ang dagdag 2 pisong singil sa kada litro ng diesel at gasolina. Narito ang report. Tila masama ang pasok ng bagong taon para sa tsuper na si Boy. Ngayong araw kasi, epektibo ang halos 2 pisong dagdag na presyo sa kada litro ng diesel at gasolina. Parang medyo mahirap nga eh. Para sa akin na. Sige, siyempre, tumaas ng 2 pesos ngayon ano. Baka next week na naman, tataas na naman. Kaya pangamba niya, baka maulit-ulit ang nangyari noong nakarang taon na tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Diba yung December bumaba ng konti. Hindi ko alam kung magkano bawa. Pagkatapos yung December, ngayon na January, sinalubong natin yung pagtaas naman ng krudo. Kaya para medyo mahirap sa amin. Ayon sa Department of Energy, malaking epekto daw ang pagtutol ng Russia sa price capping o paglilimita ng presyo ng langis ng G7 countries sa pagbebenta ng langis sa world market. Yeah, so ang Russia po, hindi sila magre-release ng produktong petrolyo for those countries at companies na sumuporta sa price cap po. Dahil dito, posibleng 5 hanggang 7% ng supply ng langis sa mundo ang mawawala sa world market. Idagdag pa daw dito ang pagtaas ng demand ng langis ng US at ang COVID situation sa China. Una po, tinamaan ng bagyo yung ilang refineries ng United States. So ibig sabihin, yung pangangailangan nila, kukuha pa sila makikiagaw pa sila sa supply ng world na meron ng tightness na nararamdaman. Tapos at the same time, nagkaroon po ng relax sa travel restriction ng China, di po ba? So ine-expect nila na tataas na talaga ang demand. Unfortunately, nag-surge ulit po yung COVID cases sa kanila. So medyo na-temper. But nagsisimula na po maka-recover. Dahil dito, hindi masabi ng DOE kung patuloy pa ang pagtaas ng presyo ng langis sa mga susunod na linggo. Pero sa kabila ng mga pagtaas, nag-rollback naman ng 2 piso hanggang 4 na piso kada kilo ang presyo ng LPG at auto LPG. Epekto daw ito ng pagbaba ng demand ng butane sa world market na pangunahing sangkap sa paggawa ng LPG. Component para makagawa tayo ng LPG. Sa United States po kasi ginagawang blending fuel yun sa gasoline. So kung bumaba po yung demand sa nasabing butane, so nagkaroon po ng pagbaba ng presyo sa kabuuan ng mundo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sinimulan na ngayong araw ng Comelec Baguio ang mall voters registration. Magbabalita, Randy Guzman. 2019 na destino si Arsenio sa Batangas dahil sa kanyang trabaho. Para makaboto noong 2022 national elections, nagpa siyang ilipat ang kanyang rehistro sa Batangas. Doon po yung huling project namin. Hindi naman kami makaalis kasi pandemic na malang pamasahe. Kaya napilitan yung boss namin na doon na kami pa-register. Nagpa-register kami transfer. Kaya yun, doon na kami nakarehistro. Pero ngayon, nakagkaroon na naman ng project dito sa Baguio. Kailangan din bumoto dito. Ngayong tapos na ang kanyang kontrata, plano na niyang muling ilipat ang rehistro sa Baguio City. Ang bagong kasal namang si Ana, nais ipupdate ang voter information.
Ilan lamang sila sa mga residenteng maagang nagpunta sa Comelec Mall voter registration sa SM Baguio. All very spacious. Tsaka ang ambience kasi is very good. At the same time, sa Comelec, very limited lang yung space at the same time. Ang dami-daming tao. Kung in case napipila pa ako doon, madaming tao na. Maluwag, parang na-accommodate nila lahat. Unang-una, ang kinoconsider natin yung convenience ng ating mga nagpaparehistro at para mas maengganyo pa silang magparehistro yung ating mga qualified Baguio residents. Kaya meron pong mall registration. Alam mo naman, kapag sa opisina tayo nagpaparehistro lamang, konti lang yung output natin doon daily as compared kung sa isang magandang lugar tulad ng isang malaking mall na kahit malapit sa ating opisina, baka naman mas maengganyo natin sila na pumunta at magparehistro in bunch. Alam mo kasi mga kabataan ngayon, especially, mas gusto nilang magparehistro ng isang grupo kaysa naman individual silang pumupunta. Mas madali na rin ngayon ang pagpaparehistro dahil imbis na 3 registration form, isa na lamang ang kailangang i-fill up. Bagamat alas 10 ng umaga nagbubukas ang mall, maaari nang pumunta ng alas 8 ng umaga ang mga botante basta't ipaalam lamang sa gwardya na ito'y magpaparehistro. Una, para mas mapabilis pa yung ating proseso, kailangan na ng filled out application form kung meron kayo. Kung wala, may available po dito, i-fill out nyo na lang yung isang kopya ng application form. Ikalawa, mag-present lamang po ng valid ID kapag ini-interview po tayo ng ating mga personnel dito. At ikatlo, yun yung last step ng ating proseso, magpakuha ng biometrics sa loob para po lahat ng records natin tuwing bumoboto, meron po biometrics. Meron po yung mukha natin, digital signature at electronic tambak. Ang voter registration ay nag-umpisa noong December 12 at magtatapos sa huling araw ng Enero. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, 3 patay, 5 sugatan sa pagsalpok ng isang bus sa puno sa Pugo, La Union. Ang detalye, susunod na. Alam nyo ba na ang pag-aalaga ng tama sa iyong mga inaalagaang hayop ay makakatulong ng malaki sa ating finances, lalo na sa mga mahalagang okasyon. Sa pag-aalaga, ito ang dapat gawin. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099. Kapag ang bawat isa ay protektado, ligtas at kompleto ang Paskong Pilipino. Ngayong December 5 to 7, isama na sa Bakunahang Bayan ang mga bagets edad 5 hanggang 11 at mga kapamilya at kaibigang edad 12 pataas para makuha ang biyayang proteksyon, handog ng mga bakuna at booster. Dahil sa Bakunahang Bayan, bawat Pilipino mas pinaslakas ang proteksyon. Alamin kung saan ang pinakamalapit na bakunahan sa inyong lugar sa tulong ng inyong LGU. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase
klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Isang malungkot po na balita, 2 pasahero at isang konduktor ang kumpirmadong patay matapos mawalan ng kontrol at maaksidente ang isang bus sa Pugo, La Union. Narito ang report. Trahedya ang sumalubong sa bagong taon sa bayan ng Pugo. Ito'y matapos maaksidente ang isang bus sa kahabaan ng Palispis Aspiras Highway sa Barangay Cares, Pugo, La Union kaninang pasado alas 10 ng umaga. At habang ito po ay binabagtas ang Aspiras Highway, ay pumutok po ang isang gulong po sa may likuran niya. Kaya nawalan po ng kontrol ang ating driver dahil po sa pumutok na gulong ng Victory Bus. At ito po ay naibangga na po niya sa isang puno ng akasya. Galing ang bus mula Baguio City at patungo ito sa Quezon City. Lulan ng bus ang 44 na mga pasahero kasama ang konduktor at driver. Itinakbo sa La Union Medical Center sa bayan ng Aguo ang 6 na sugatang pasahero habang itinakbo naman sa Municipal Health Office ng Pugo ang isa pang pasahero at ang konduktor. Sa kasamaang palad, idineklarang dead on arrival sa pagamutan ang isang 26 anyos at 23 anyos na babae na pawang pasahero. Dead on arrival din ang 28 anyos na lalaki na konduktor. Hindi muna isinapubliko ng PNP ang pangalan ng mga namatay. Kinilala naman ang driver na si David Arceliana, 54 anyos, na nasa kustodiya na ng Pugo PNP. Posibleng maharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property, multiple physical injuries, and homicide. Sa ngayon po ay inihahanda na po natin ang kaukulang kaso para po dito sa driver po ng Victory Liner Bus, sir. Nagtamo naman ng minor injuries ang karamihan sa mga pasahero pero agad din silang sinaklolohan ng Pugo MDRRMC, Pugo BFP at Pugo PNP. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dagsa pa rin ang mga turista sa Baguio City kahit tapos na ang mahabang holiday break. Narito ang report. Piniling mamasyal sa Burnham Park kanina ang pamilya ni Jovel. Kahit tapos na ang holiday break, pagkakataon daw nila ito upang makapagpahinga saglit bago bumalik sa trabaho. SOT. Actually, lang kami meron lang akong inasikaso sa PRC. So, ako lang dapat, pero since meron naman pasyalan dito, like this, sinama ko na si mama ko tsaka yung mga kapatid ko. Isa lang sina Jovel sa mga turistang patuloy na dumadagsa sa lungsod upang mamasyal. Kanina, marami pa ring mga turista ang namamasyal sa Burnham Park. Kaya nagkaubusan kanina ang mga boat for rent sa Burnham Park. Kaya pila ang mga gustong sumakay ng bangka. Opo, minsan meron na yung mga nai-encounter na mga customer na nag-aaway kasi dahil sa pila ganun. Pero okay naman na ma-manage naman kahit papaano. Dagsa din ang mga turista sa biking area. Sa taya ng pamalang lungsod, umabot sa 800,000 ang tourist arrival sa lungsod sa buong buwan ng Disyembre. Pero talagang very significant. Ako feeling ko ang umakyat na mga bisita is around, sabihin natin siguro, umabot tayo siguro mga almost 700 to 800 na floating population dito. Ang population natin is 372,000. Siguro umabot tayo ng mga 700 to 800 dito. So, that's an additional 60%. Hindi, 100 plus 120%. Dagsa din ang mga magsisiuwian sa mga bus terminal. Ngayon, balik back to normal na mga pasahero natin. Puro packet na lang Bagyo. Marami sa Manila na ulit. Yung kahapon, puro pa Manila sila, probinsya, dagsa kahapon. Kaysa ngayon na wala nang normal na yung pasahero. Pero
Inaasahan pa ng mga bus companies na dadami pa ang mga pasaherong aakyat. Kaya si Kate nagpa-reserve na ng ticket upang iwas sa dagsa ng mga sasakay. May flight ako sa January 13. Kumusta po ma'am yung papareserve? Mahirapan pa kayo? First time ko ngayon pumunta dito. Mahabang pila. Eto, mahaba. Niyak naman ng BCPO ang seguridad at pag-alalay sa mga turistang aakyat sa lungsod. Sa taya ng City Tourism Office, inaasahang tuloy-tuloy pa ang pagdagsa ng mga turista hanggang Marso para sa pagdiriwang ng panagbanga. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. One way po tayo dito, keep right po. Susunod, tirahan ng mga obra ng Baguio local artists binuksan. Ang detalye susunod na. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay, nagsasaya kasama ang pamilya o sa ospital na nakaratay na nasabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Atin namang bisitahin ang binuksang Art Bank dito sa Baguio City. Tampok dito ang mga obra ng mga local artists. Ang detalye silipin sa kwento ni Randy Guzman. Kasabay ng paglago ng sining sa Baguio City, ang pagusbong din ng mga local artist. Mapabata o matanda, kakikitaan ng pagkahilig at pagyakap sa arts. Kaya sa paglaki ng komunidad ng mga local artist, isang art bank ang binuksan. So naging advocacy natin na tumulong sa pag-develop ng ating mga artist sa Baguio. At ito rin po ay magiging venue sa pagpapalaganap ng sining. We have started last year this program on free art lessons and free music lessons for our budding artists in Baguio. It is open to young and the old. Maaari din nilang i-display ang kanilang mga obra sa art bank. It will serve as a forum. It will also serve as a haven, an office, a rallying point for our creative people in Baguio. Bukod sa suporta ng pamahalaang lungsod, ay ang suporta rin mula sa mga pribadong sektor. Maganda yan, we will be supporting local artists. Any kind of artist, from mosaic to painting, at through the leadership of Councilor Riango, we will support the local group.
Malaking bagay ito para sa mga artist lalo na sa mga kabataang nagsisimula pa lamang. Parang nararamdaman po namin yung suporta nila. Ganun. Tsaka mas namomotivate po kami gawin yung arts. Ang Art Bank ay matatagpuan sa Baguio Athletic Bowl. Bukas ito sa lahat ng nais bumisita para matuto sa arts o kaya naman ay sa mga nais tunghayan o bumili ng mga obra. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang araw sa ating lahat.